o anime recaps Tagalog. Mapapawaw ka sa sarap. Next, nabalitaan ni Agari at Tokugawa ang tungkol sa mga nagawa ni Baki na natalo niya si Yuri at Hanayama sa 13 gulang lang. At nilabanan din ng bida ang tatay nito pero natalo ang bata. Kaya tumakbo si Baki sa Estados Unidos sa The Land of the Free. At ipinakita ang nagiba ang itsura na bida. Kinalaban ang grappler na kamukha ni Thrag. At sa isang sakal niya lang dito ay talo agad ang kalaban. Nag-abroad daw si Baki para maghanap ng mga malalakas na kalaban at mas lumakas pa. Nakalaban din niya ang isa pang karate na mabilis ding natalo dahil sa lakas niya. Hindi niya pinalagpas maging yung Siga na umaasa sa Knuckles na umatake sa kanya. At madali lang niya itong natalo. Saka nagpunta ng Brazil si Baki at masaya siyang na-welcome ng isang nagngangalang Dixon. Pagpasok niya sa bahay ni Dixon ay nakita ni Baki ang maraming trophy ni Dixon. Ngunit nang batiin siya ng champion ay nakita niyang may mga pasa ang mukha nito at nakasakay sa wheelchair. Sinabi nitong marami kasi siyang nakalaban at nakachamba ng malakas na wrestler. Kaya siya ang nabugbog at nakaupo ngayon sa wheelchair. Sinabi ni Dixon na kung gusto ni Baki na maging pinakamalakas na fighter ay kailangan niyang bumalik sa Japan para sumali sa isang underground match. Saka mabilis na tinalo ni Dixon si Baki at Sin Akal. Ngunit agad ding tinanggal ni Baki ang pagkakalingkis ni Dixon at yumuko para magtanong kung paano malalaman ang underground arena. Habang nag-uusap sina Agari at Tokugawa ay sinabi ni Agari na tumigil ang nasa likod. Lumapit kasi si Kano na tao ni Tokugawa para matesting si Agari at naramdaman pa rin siya ng malaking tao. Nagkainitan ang dalawa na maghahalikan sana, pero inawat sila ni Tokugawa. Kaya umalis si Agari na sinabing buti kung matalo ni Kano si Baki. Paglabas ni Agari ay nakita nito si Baki at nagpakilala. Pero dahil pangit ang pagsagot ni Baki ay iniwan na lang siya ni Agari. Iniwan ni Baki ang aso nitong napulot sa kanto. At mabilis na pumasok ng property ni Tokugawa na puno ng mga men in black. Pero mabilis lang na pinagsisipa at pinatulog ito ni Baki kaya naikalat sila sa paligid. Dumating naman si Kano at sinabing nakakagulat na ang isang bata ay natalo ang mga bantay. Sinabi ni Kano na kailangan muna ni Baki na labanan siya bago makakausap si Tokugawa. At siya ang unang pagsubok ng bida dahil mas malakas pa ang makakalaban nito sa arena. Nagpatalon-talon si Baki saka nag-flying kick at flying punch ang bida na sinangga ni Kano. Saka mabilis na sumuntok-suntok at sumipa-sipa si Baki, pero madali lang na sinasangga at iniiwasan ni Kano. Kaya nagtaka si Baki. Lalo na noong ginagaya ni Kano ang mga estilo ng pakikipaglaban ni Baki. Sinabi ni Kano na ito ang estilo niya saka naghahanap ng kahinaan ng kalaban. Sumuntok ulit si Baki na sinangga ni Kano, at si Baki ang nasuntok sa panga. Ngunit nagulat si Kano dahil parang walang nangyari kay Baki na agad naka-recover. Sinabi ni Baki na mas malakas pa ang suntok ng nanay niya kaysa kay Kano. Kaya sinipa ulit siya ni Kano sa tiyan. Umatake muli si Baki na inilaga ni Kano at sinuntok ulit sa mukha ang bida. Naitapon pa si Baki kaya sinabi ni Kano na umalis na lang ito. Pero naniniwala si Baki na destiny niya na makasali sa underground arena ni Tokugawa. At siya daw ang magiging champion dito. Sinabi ni Kano na talo pa rin si Baki at kailangan siyang daanan. Kaya umilag-ilag si Baki sa mga suntok niya at sinabing galingan pa ni Kano. At napatanong pa kung tunay nga bang fighter si Kano. Dahil sisiw lang daw ang mga pag-atake nito. Nagalit si Kano na sumuntok pero nahuli ni Baki ang kamay niya at nilock. Kaya bagsak ang mukha ng talunan na Kano. Yumuko si Baki sa labas ng dojo ni Tokugawa at humingi ng pahintulot na makasali. Paglabas ni Tokugawa ay nakita nito ang mga natamba na mga tao. Nagpakilala si Baki na nais niyang sumali sa underground arena. At sinabi ni Tokugawa na si Kano ang pinakamahina niyang fighter. At dahil tinalo ito ni Baki ay kailangan niyang palitan si Kano sa laban nitong magaganap. Na agad tinanggap ni Baki. Nagpunta si Baki sa ilalim ng tulay kung saan niya ibinaon ang singsing ng ina noon. Pinuntahan naman ni Tokugawa ang kapareho nitong kalbo na si Dapo. At nagpakalong pa dito sabay hawak ng ulo. Kalaunan ay nagtanong si Dapo kung ano ang kailangan ni Tokugawa. Kaya hiniling ni Tokugawa ang anak ni Dapo na martial artist na nagngangalang Katsumi. Pero nasa Amerika daw ito at nagti-training. Saka sinabing ipapalaban niya sana ang anak ni Dapo sa anak ni Yujiro. Kaya nagulat si Dapo na may anak pala ang halimaw na fighter at nais itong makitang lumaban. Biglang pumasok ang extra karatedo. At sinabing binugbog ng isang nagngangalang Kato ang mga estudyante nila. Kaya iniwan muna ni Dapo si Tokugawa at sa dojo ay nakita nitong inaapakan ni Kato ang isang karate student. Nagalit ang kaibigan ng inapakan na estudyante sa kamabilis na hinawakan si Kato para malock.
Ngunit mabilis lang itong sinipa ng bully sa ulo at bagsak ang isa pang karatae. Sinabi ni Kato na nais nitong lumaban sa underground arena, at nagpapatulong siya kay Dapo na ipasok siya doon. Dumating si Tokugawa at sinabing may galing din si Kato sa pakikipaglaban. Kaya nagtanong ang Siga kung sino ang unano sa harap. At sinabi ni Tokugawa na tawagin siyang boss. At nagpaalam na si Tokugawa sabay sabi kay Dapo na puntahan siya kapag may mailalaban na. Dahil hindi nagbaw si Kato kay Tokugawa ay pinitik ni Dapo ang noo nito. Kaya nagdugo ang noo ni Kato na nagulat. Ipinakita ang kapitbahay ni Baki na si Kozu. Inutusan ito ng ina na pakainin ang aso ni Baki kaya agad nga niyang dinala ang feeds ni Musashi. Sinabi ni Kozu na bumalik na si Baki sa paaralan dahil matagal na itong wala. Saka din agad umalis. Naghugas ng katawan si Baki. Saka dumating ang ina ni Kozu na pinunasan ang katawan ng Pogi, pati ang likod nito. Fighter din kasi ang dating asawa nitong namatay at ang iniwan lang sa kanya ay si Kozu. Saka pati na pick ng pang MILF sa hentai ang galawan ang likod ng bida. Nag-usap sina Dapo at Kato habang kumakain ng kalbo. Nagpunta daw ng ibang bansa si Kato pero bumalik dahil wala na siyang malakas na makalaban doon. Sinabi pa ni Kato na kapag sinusundot ang mata ng mga kalaban niya ay ramdam ng pang-finger niya ang init sa loob. Pero pinagtawanan lang siya ni Dapo, kaya naiinis na umalis si Kato. Sinabi ni Dapo na sinayang lang ni Kato ang oras niya at wala na itong bayag na maipapakita kay Dapo. Kaya tumigil si Kato. Saka bigla na lang sinipa ang mesa ni Dapo. Ngunit nagpunta si Dapo sa likod niya at mabilis na hinuli si Kato. At pinilit pa kainin ng fried chicken na walang nagawa. At binalaan pang tusukin ang mata. Umupo si Dapo at sinabing hindi tatalabang fighting skill ni Kato sa underground arena dahil mas malala ang mga kalaban doon. Kahit mga assassin ay naroon din at walang batas sa underground fighting. Nanginginig ang kamay ni Kato at sinabing nais pa rin niyang sumali. Kaya sinabi ni Dapo na may pupuntahan sila. Kalaunan ay nagpunta sila sa malaking teritoryo ni Tokugawa at binati sila ng unanong kalbo. Samantala ay nag-skip ng paglilinis si Baki sa school na nagpaalam kay Kozu. Saka siya sinundo ng isang sasakyan na pag-aari ni Tokugawa. Dinala ni Tokugawa sina Dapo at ang nagulat na Kato sa Tokyo Dome, kung saan ang mga iniimbita lang doon ay mga mapagkakatiwala ang high-profile people. Nag-announce ang MC at binanggit ang mga maglalaban na sina Baki at Kosho. Bago lalaban ay kumain-kain muna si Baki ng paborito ng mga babae. At uminom din ng soda bago inayos ang sarili para sa laban. Unang ipinakilala si Kosho na mabilis daw tumalon sa ring. Saka din tinawag ang pangalan ni Baki Hanma, na maraming mga tao ang nag-cheer. Nagbatian sina Baki at Kosho, at sinabi ni Baki na nirerespeto niya ang galing ni Kosho dahil nakapasok sa underground arena na iyon. Ngunit teritoryo daw ito ni Baki. Kaya sinabi ni Kosho na puputulan niya ang mga ugat ni Baki. Sinabi ni Kato na myth lang daw ang fighting style ni Kosho. Ngunit sinabi ni Tokugawa na nakita niya si Kosho sa isang bull festival na sinugod ang isang toro at pinabagsak ito. At ang dahilan ni Kosho ay wala na daw nais lumaban sa kanya. Naunang sumipa si Baki at mabilis na sinangga ni Kosho. Sumuntok si Baki pero umilag pa din si Kosho. Sinubukang mahuli ni Kosho si Baki pero nakailag ang bida. Saka nag-straight punch si Baki na kinalipad ni Kosho. At bagbog si Kosho na naipit sa pader. Pero na-timingan nito ang pagtusok sa braso ni Baki at parang sinulid na pinutol ang isang ugat ni Baki. Kaya nasaktan na napa-atres ang bida. Kahit nasaktan si Baki ay sinangga pa rin niya ang mga pagsipa ni Kosho gamit ang paa. Pero dahil hindi niya may galaw ang kanang kamay ay madali lang siyang nasuntok ni Kosho. Kaya si Baki naman ang naipit sa pader at siya ang binugbog ng kamao at tuhod ni Kosho. Kaya bagsak si Baki sa isa pang sipa ni Kosho na masaya ang pakiramdam. Akala ni Kosho kung panalo na siya sabay atake. Pero sinipa siya ni Baki na hindi handang ibigay ang upuan bilang champion. Nagkasubukan pa sila ni Kosho at nagawang makaiwas ni Kosho. At masaya ito dahil may nakalaban siyang kasinggaling ni Baki. Kaya naalala ni Kosho ang pagsasanay nito sa ilalim ng kanyang master na kalbo. Hanggang magawa niyang ma-master ang paggamit ng pag-slice ng ugat at ipagkatiwala ng master ang fighting style sa kanya. Ngunit kapalit nito ay naging boring ang buhay niya dahil walang kalaban na magaling. Pero mabuti na lang daw dahil nakalaban si Baki. Saka nagpalit ng stance si Kosho na katulad ng isang praying mantis kung fu style. Gamit ni Kosho ang mga daliring nakakasugat na umatake kay Baki. Samantalang nagpapaliwanag sa atin si Nadapo kung gaano ito katigas at katalim. Dahil dito ay napa-atres si Baki at mabilis siyang umiilag-ilag at tumalon sa ere.
Sinabi ni Kato na talo na si Baki, pero para kay Tokugawa ay si Kosho ang matatalo dahil sa mga record ni Baki. Lumapit si Baki kay Kosho kahit na alam ang armas ni Kosho. Saka umiilag-ilag si Baki sa mga pag-slice ni Kosho habang nakangisi na ng aasar. At sinuntok ang mukha ni Kosho gamit ang isang kamay. Saka din agad sinipa. Nahuli siya ni Kosho ng grip pero sinuntok ni Baki ang kamay ni Kosho. Ngunit sinundot ni Kosho ang kanang leeg ni Baki kaya nabulag ang mata ni Baki. Dahil dito ay madaling pinaglaruan ni Kosho si Baki na pinagsusuntok at iniilagan ang mga pag-atake ni Baki. Sinabi ni Kosho na ang mukha niya ang huling makikita ni Baki bago mamatay. Saka sinubukang sundutin ang leeg ni Baki, pero nahuli ito ng bida at nilock si Kosho sa lupa. Binalaan pa ni Baki si Kosho na sumuko na bago maputol ang balikat, pero matigas daw ang lalaki. Kaya sinuntok na lang ito ng malakas ng bida. At dilat na nawalan ng malay si Kosho. Kaya masayang masaya si Baki sa pagkapanalo. Sa klinik ay nagtanong si Baki kung maayos ba ang mga sira ng katawan. At sinabi ng masayang doktor na magiging ayos din ito. At nilapitan nila ang isa pang kama kung saan nakahiga si Kosho. Nagtanong si Kosho kung bakit hindi binali ni Baki ang balikat niya. At sinagot ng bida na kawawa ito kung sakali. Kaya sinabi na lang ng nahihiyang Kosho na huwag magpapatalo si Baki. Sa hallway ay niyakap ni Tokugawa ang fighter nito. Saka din nagpakilala si Dapo kay Baki. Sinabi naman ng mayabang na Kato na siya ang tatalo kay Baki. Tapos dumating din si Moto B na isang legendary fighter. Tinignan nito si Baki at sinabing wala silang pagkakagaya ng ama nito. Saka din agad na umalis. Sa labas ay nakita ni Baki si Stridem at binati ito. Binalaan siya ni Stridem na napag-iwanan na siya ng lakas ng ama nito. Saka naglakad palayo. Sa dojo ay hinamon ni Kato ang pinakamalakas na estudyante doon na si Takagi. Nag-asaran pa ang mga ito bago naglaban. Nagkasuntukan sila saglit sa kabin alak matusok ni Takagi ang mata ni Kato, pero ang kamay niya ang hiniwan ni Kato. Saka inapakan ang ulo ni Takagi. Nagtayuan ang mga karatedo na binalak labanan si Kato. Kaya nagpaalam si Kato na bigyan sila ng leksyon. At madali lang niyang pinagbubugbog ng sipa at suntok ang mga estudyante doon habang iniisip si Baki. Pagkatapos ng klase ay hinahanap ni Kozu si Baki para maglinis. Nakita niya itong hinuhuthutan ng mga bully na hindi siya kilala. Kaya sinabi ni Kozu na kung gusto ni Baki ay bagbog sa kanya ang mga bully. Pero pinigilan na ni Baki ang bunganga ni Kozu sa kabinuhat ito palayo. Saka mabilis na tumalon sa bakod kahit dala ang babae. At hindi sila nakita ng mga humahabol na corrupt. Samantala sa dojo ay may mga dumating na hiniling kay Tokugawa na ipalaban kay Baki ang mga kasama nito. Hindi pa sumagot si Tokugawa pero biglang pumasok si Kato na sinabing mga chicks ang mga inabutang fighters doon. At sinabing siya ang susunod na lalaban kay Baki. Nainis ang mga naroon na sinabing narinig nila ang kahambugan ni Kato na mas maraming satsat kaysa panalo. Naasar si Kato na naghamon pero hindi pinansin ng mga fighters doon na mataas daw ang disiplina at hindi basta-basta lumalaban sa away walang silbi. Samantala ay apat na estudyante ang kasparing at hinahawakan si Moto B. Pero hinagis lang ito ng malakas na matandang Aikido master. Saka tinawag ni Moto B ang naramdaman niyang nanonood na naroon. Ito pala si Baki na pumasok din agad at sinabing nais lang nitong matuto kay Moto B. Kaya pinaalis ni Moto B ang mga mag-aaral nito at nagtitigan sila ni Baki. Balik kay Tokugawa ay sinabi ni Agari na ang mga totoong nakakaintindi ng feeling ng pakikipaglaban ay ang mga fighters. At hindi lang mga tulad ng mga lalaking naroon na pinipilit nilang tularan silang mag-isip ni Tokugawa. Kaya pinaalis na sila ni Agari. Lumabas ang mga ito na agad ding sinundan ng napangiti na Kato. Samantala ay walang tigil sa pagsugod si Baki kay Moto B. Pero kada mahahawakan siya ng master ay naitatapon sa lupa si Baki. Maraming nasabi si Baki tungkol sa kung paano siya pinalaki ng ama. Kaya nang magsawa ay sinabi ni Moto B na pagod na siya at itinigil ang laban. Sa kinaroroonan ni Nakozo at Mai ay nilapitan sila ng mga tatlong siga na nangingikil noon kay Baki. Kaya pagdating ni Baki ay nakita nito si Mai na nagpapatulong sa mga pulis na tamad. Kaya kay Baki niya sinabi na dinala ng mga bully si Kozo. Hinintay ni Kato si Agari sa labas at nagtanong kung siya ba ang susunod na ay lalaban ni Tokugawa kay Baki. Hindi sinagot ni Agari ang tanong pero nagtanong siya kung may reklamo ba si Kato. Kaya sinabi ni Kato na tatalunin niya si Agari para palitan ito. Ngunit hindi pa sila naglaban ay dumating ang mga extra na fighters na naroon din pala at pinagkamalan silang magkasama. Narinig nilang wrestling daw ang fighting style ng next fighter. Kaya nagtalikuran sina Kato at Agari para lumaban.
pero isa ulit na misteryosong mas malaki na namang tao ang dumating at sinampal lang ang nasa harapan. Tutusukan naman sana ng mga bully si Kozu. Pero dumating bigla si Baki at walang hirap na nilagatok ang isang kamay ng unang siga. Saka din binitak ang kamay ng dalawa pa at nasaktan. Saka galit na sinuntok ni Baki ang pader at pinaalis ang tatlo na tumakbo. Saka din niya sinabihan si Kozu na umuwi na dahil may gagawin pa siya. Walang awa na pinagpupulot at pinagpipitpit na parang cotton candy ng malaking wrestler ang mga extra na naroon. Kaya nagtakbuhan ang mga ito na bahagang buntot. At maging sina Kato at Agari ay hindi nakapalag sa laki ng dumating. Sa ring ay nag-stretch-stretch pa si Toba. Saka din dumating ang nakahabol na si Baki. Pag-bell ay agad na na-karate chop ni Toba ang bida na tumalbog at natamba sa lupa. Parang kabayo at aso ang naglaban at walang tigil na umatake si Toba sa mas maliit na Baki. Sa lakas ng suntok ay napaluhod si Baki. Na agad pinulot ni Toba at tinapon sa ring wall. Binalak siyang tap-on pero nakailag ang hindi pa agad nakabawi na Baki. Pero muli lang siyang pinulot at itinapon ni Toba. Hinawakan pa ni Toba ang kamay ni Baki at pinagpag na parang maruming basahan para tanggalin yung dumi. Naisip ni Baki na mananalo siya kapag nasaktan ang mukha ni Toba. Umatake si Baki at sinuntok ang tagiliran ng higanti. Saka pa ito sinipa ng malakas na kinasakit ni Toba. Saka mabilis pang pinagsusuntok at sipa ni Baki ang mukha ni Toba. Tumalon si Baki at siniko ang mukha ni Toba. At nag-somersault at double kick si Baki na kinatambo ng higanti. Nagsasaya si Baki nang bigla siyang sipain ng malaking kalaban. Kaya nagtaka ang mga fans na nag-ground kick yung wrestler. Sumipa ng mukha si Baki pero nasuntok siya ni Toba at naitapon. Saka din binundol na parang toro kaya nasira ang pader. Pinag-aapakan pa ng higanti ang bida. Saka pinulot si Baki at sinakal. Ngunit sinipa siya ng bida. Saka din kinagat kaya nakabitiw ang higanti. Kinagat pa ni Baki ang dila at binugahan ng dugo ang mukha ni Toba. Saka na headbutt. Ngunit nasapak lang ulit ang bida. Sinabi ni Toba na matigas ang mukha niya dahil 30 years itong nasusuntok. Kaya ang balikat at tuhod ni Toba ang inatake ni Baki na tulad daw ng pagputol ng malaking puno. Hinuli ni Toba si Baki, pero dahil malapit ay nasuntok-suntok ng bida ang mahabang baba ng babalo na higanti. Kaya nakdaw si Toba na hindi daw makakita ng husto. Inilak ni Baki ang kamay ni Toba. Pero dahil malaki ang kalaban ay nakatayo ito at nakabitiw si Baki. Agad niyang hinuli ang malaking tao at sinuplex. Ngunit nagkamali siya dahil sa pagsuplex ay natanggal ang pagkakahilo ni Toba na naging ayos ulit at sinubukang mahuli si Baki. Ngunit mabilis ang pagsuntok ni Baki sa mukha at katawan ni Toba. Buong lakas na sinuntok ni Baki ang mukha ni Toba. Kaya naalala nito ang turo ng master noong sinuntok din siya. Sa isip ay feeling niyang matatalo na siya. Habang sunod-sunod ang suntok sa kanya ni Baki, nag-backkick si Baki, pero nahuli siyang eksakto ni Toba. At ginamit ang deadly stun nito kay Baki. At bagsak si Baki na inakala ni Tokugawa at ng iba na patay na. Nagpaalam si Toba na sinabing hindi makakalimutan si Baki na magaling na kalaban. Ngunit naramdaman niyang nagising ulit si Baki kaya ito bumalik. Sinabi ni Baki na naghihintay ang mga fans sa kanilang entertainment show. Kaya umatake nga si Toba at muling nahuli si Baki. Sinabi ng doktor kay Tokugawa na masisira ang isang tuhod ni Toba kung uulitin ang trick kanina. Pero wala na silang nagawa nang buhatin ulit ni Toba si Baki at gumawa ng reversal attack. Pero pagtayo niya ay nalagatok ang tuhod niya na napansin agad ni Baki. Ngunit pinilit-pilit pa ni Toba na umatake gamit ang sampal at sipa. Ngunit wala na itong lakas dahil kahit malaki ay mabilis lang itong malobat. Kaya nang sinipa ni Baki ang tuhod ni Toba ay natamba na ito at natalo. Kahit natalo ay nagpasalamat pa rin si Toba dahil si Baki ang nakatalo sa kanya. Dumating ang doktor na nagulat sa nakitang tuhod ni Toba. At sa loob ay sinabi nito kay Toba na aksidenteng sinipa ito ni Baki pero mas magiging malakas kapag naka-recover na. Pero ang hindi nila alam ay naroon pala si Yujiro na pinapanood ang laban ng anak. Saka ito mabilis na tumalon sa ring kaya nagulat ang bida nang makita si Yujiro. Galit na umatake si Baki ng suntok kay Yujiro. Pero sinalo lang ni Yujiro ang mukha niya. Saka gamit ang isang daliri ay nawala ng malay si Baki. Nagsasalita pa lang si Yujiro nang tawagin siya ni Dapo. Sinabi ng kalbo na hindi pa sila tapos ni Yujiro, at si Yujiro ang nagbigay ng mga scar sa kanya. Itinaas ni Yujiro ang paa at nag-axe kick na kinasira ng shade ni Dapo. Pero nakasuntok din si Dapo at nag-iwan ng marka sa katawan ni Yujiro. Hiniling ni Dapo na mailista siya para sa lalaban sa ring, at granted agad ito kay Tokugawa. Kaya maglalaban daw sina Dapo at Yujiro pagkatapos ng tatlong araw.
Sa klinik ay nagpasensya si Dapo kay Baki dahil natangay ng damdamin na labanan si Yujiro. Pero sinabi ni Baki na walang makakatalo kay Yujiro dahil alam nito ang lakas ng ama. At mas lumakas pa ito kumpara sa lakas niya noon. Samantala ay nagpunta ng isang boxing gym si Yujiro. Saka walang ano-ano na sinarhan niya ang pinto gamit ang mga upuan at barbell. Kaya naiinis ang mga boxers doon. Nakita nito ang champion na tumayo para daw bigyan siya ng leksyon. Sumuntok-suntok ito kay Yujiro na hindi makatama. Saka hinuli ni Yujiro ang bunganga nito at binalibag sa lupa. At pinagbubugbog din ang mga boxer doon na laspag lahat. Sinabi ulit ni Baki sa opisina ni Dapo na wala siyang pag-asa sa laban nila ni Yujiro at mas magandang umatras na lang. Kaya inimbitahan na lang siya ni Dapo sa araw ng pagbibigay chance nito sa mga mag-aaral na labanan siya. Mabilis tinalo lahat ni Dapo ang mga karatae doon. Saka hinamon si Baki na subukan siya. Patawa-tawa si Dapo nang biglang sipain ni Baki ang itlog ni Dapo. At sinabing kung hindi nakailag si Dapo sa surprise attack niyang iyon ay mas lalong matatalo ito kay Yujiro. Kaya galit si Dapo na nagtanggal ng damit at sinabing aayusin muna nito ang relasyon nila ni Baki bago ni Yujiro. Sinabi ni Dapo na susuntok siya sa mukha ni Baki at ginawa niya na hindi nahuli ng bida. Sinabi niya ang mga pag-atake bago ito ginawa. Naipinagtaka ni Baki dahil hindi man lang nakagalaw. Kaya umatras siyang sinabi na talo pa rin siya kay Yujiro. Samantala habang naglalakad si Yujiro ay dumating si Motobi para hamunin siya. Hindi daw kasi siya nakareact agad nang may schedule ang laban nila ni Dapo. Tinawag ni Yujiro ang Aikido Master sa damuhan para daw hindi sila maistorbo kapag may dumaan. Pagsapit doon ay mabilis na nais yamakap ni Motobi, pero naihagis sa isang puno dahil lang sa sapak ni Yujiro. Buhat noong matalo noon ni Yujiro si Motobi, ay nagtraining ito lagi kaya nakailag sa mga suntok ni Yujiro. Sinadya ni Yujiro na ipahuli ang kamay kay Motobi bilang regalo. At nahuli nga ito ni Motobi na agad nilingkis. Pero hindi niya kaya ang lakas ni Yujiro. At siya pa ang nahuli ni Yujiro sa bunganga at binalibag sa lupa. At nawala ng malay si Motobi. Nagkwento si Dapo kay Baki kung paano siya natalo ni Yujiro. Nagsasaya siya sa kanyang pag-inom at pag-cheeks nang basta na lang dumating si Yujiro. Hinamon siya ni Yujiro at basta na lang sinugatan sa mukha. Saka sinipa sa ulo kaya nawala ng malay si Dapo at nagka-scar. Hindi daw siya nakalaban dahil sa epekto ng alak. Saka ito tumayo at pinagsusuntok ang punching bag na nasira ang porma at nabutas pa kaya lumabas ang tubig. Nainis naman si Baki na hinintay daw ang pagdating ni Yujiro, pero mabilis lang inagaw ni Dapo ang chance para labanan ito. At sinira din ang tanikala bago umalis. Pagkatapos ng klase ay nagtanong si Kozo kung uuwi na si Baki. At dahil diretso uwi ito ay sabay silang naglakad. Pero dumating si Kato na tinawag si Baki na champion. Kaya sinabi ni Baki kay Kozo na si Raulo yata ang kunwari hindi kilala na si Kato na tinatawag siyang champion. At kahit anong paliwanag ni Kato ay binaliwala siya ni Baki na hinila si Kozo pa uwi. Kaya nagtaka si Kato kung anong nangyari kay Baki. Kinagabihan ay mabilis din na umalis si Baki dahil naalala nito ang sabi ni Kato na may mensahe siya mula kay Tokugawa. Kaya kinausap ni Baki si Tokugawa at sinabi ng matanda na nais daw gawin si Baki na katambal ng laban ni Dapo at Yujiro. Sa isang lugar ay isang tigre ang nagagalit na pinalaya ng isang mukhang babae. At kinaumagahan ay nakita na lang ni Dapo ang patay na katawan ng tiger na nabali ang leeg. At sinabi ni Dapo na pinatay ito ng tao. Saka din ipinakita si Kureha na hinahanap ng nurse nito kanina pa. Kaya sinabi niyang naghunting lang siya kaunti. Sa operation ay mabilis na tinapos ni Kureha ang inopera nitong tao. Paglabas niya ay nagtanong si Kosho kung siya ba ang kasunod na kalaban ni Baki. At sinagot nitong oo. Inakala ni Kosho kung siya ang dahilan ni Kureha para labanan si Baki. Ngunit gusto pala ni Kureha na matesting ang nakumpleto niyang katawan ng isang complete athlete para may laban sa complete grappler na si Baki. Dumating ang kamukha ni Big Show na hinagis ang isang extra. At pinagtripan si Kureha dahil mas maganda ang katawan nito. Sinabi pa ng bully na bato-bato nga ang katawan ni Kureha pero chicks naman ang mukha nito. Nagpasuntok si Kureha sa mukha para may panglusot sa pulis, saka umilag sa suntok ni Taba. At pang pro boxer na sinuntok ang bully, at parang gymnast na nasuplex ang mas malaking tao. Kaya nawala ng malay ang malaking Big Show. Dahil sa nakita ay inakala ni Kosho na matatalo si Baki. Samantala ay naligo naman si Dapo at pinagmasdan ang katawan na puno ng muscles. Kaya tinapunan siya ng tawel ng asawa at nagbiro kung may bagong babae na si Dapo.
pero naghanda lang si Calvo para sa laban nila ni Yujiro. Saka din siya nagpormal para magpunta ng laban. Sinabi naman ng driver ni Baki na mag-concentrate si Baki sa laban niya at huwag munang pansinin ang laban ni Yujiro. Excited ang mga tao sa laban at unang tinawag sina Dapo at ang makakalaban nitong si Yujiro. Agad na tumalon si Dapo at nahuli si Yujiro sa leeg kahit na hindi pa nagumpisa ang laban. Nainis si Yujiro na tumakbo sa ibabaw ng ringside habang daladala ang nakalingkis na Dapo. At tumalon ng mataas patalikod sa kasinuntok ang lupa. Ngunit nakaligtas pa rin si Dapo na umatake pa ng front kick. At nag-axe kick pa pero sinalag ng ogre. Dahil dito ay na-excite si Yujiro na naglakad palapit kay Dapo. Sinigawan ni Moto B si Dapo na tumakbo na ito. Pero confident daw si Dapo sa karate stance nito at hinintay si Yujiro sa kasumipa. Ngunit pinulot lang siya ni Yujiro sa kabinali bag sa lupa. Isang ancient counter-attack technique daw ang ginamit ni Yujiro. Tumayo ulit si Dapo para naman sa kakaibang stance nito. At lumapit ulit si Yujiro pero tumigil muna sa harap ni Dapo. At nang hindi makatiis ay siya ang unang umatake na inilaga ni Dapo at sinuntok ng maraming beses si Yujiro sa dibdib at chan. Samantala sa kwarto ay sinapak ni Maxwell si Baki para magising sa pag-iisip sa laban ng iba. Saka din humingi ng patawad para hindi masipa ng bida. Dahil sa pagkakatama sa chan at dibdib ay nasaktan din si Yujiro na hindi napigil ang mapaluhod. Ipinaliwanag ni Moto B kay Kato na parehong defense mode ang ginamit ni Dapo at Yujiro. Pero dahil mas malaki ang ego ni Yujiro ay siya ang unang umatake kaya siya ang nasuntok ni Dapo ng 5 beses. Lumuhad si Yujiro sa harap ni Dapo. Pero alam ng kalbo na nag-artista lang ang long hair para lapitan niya. Muling tumayo si Yujiro nang umiti at sinabing kaya nakalbo si Dapo dahil hindi nag-like sa ating video. Kaya mag-like na kayo dyan. Pinagsusuntok ni Yujiro nang mabilis at walang tigil si Dapo, kaya hindi umepekto gaano ang defense stance ni Dapo na napa-atres. Akala ni Tokugawa kung nasaktan si Dapo. Ngunit hindi pala dahil nagagawa pa ng mga mata nito na tumingin sa magkaibang direksyon. Kaya nang muling sumuntok-suntok si Yujiro nang matutulis nitong daliri ay nasangga-sangga lang ito ni Dapo. Kaya nagulat ulit si Moto B na sinabing isa itong ancient defense mula India para sa mga lumilipad na palaso. Nagawa pang makasabay ni Dapo sa pakikipaglaban kay Yujiro. At kinantsawan ng kalbo ang ogre na kung siya ay higit pa sa tao ay dapat nagawa na sana niyang mapatamaan si Dapo. Samantala ay pinayagan ni Maxwell na manood si Baki sa laban ng tatay sa labas. Kaya excited itong lumabas. Kaya nang makita tuloy siya ni Yujiro ay biglang nagiba ang mood nito at pinalabas ang mga muscles na sinira pa ang t-shirt. At inilabas ang mukha sa likod na tinawag nilang ogre. Nilapitan ni Stridem si Baki at sinabing dahil sa paglabas ni Baki at nakita ng tatay ay posibleng mapapahirapan si Dapo. Saka sinabing ang mukha sa likod ni Yujiro ay nakuha nito noong makipaglaban sa giyera na walang armas. At hindi matutulad ng sinuman ang mukha sa likod ni Yujiro sa simpleng pag-gym lang. Dahil dito ay pinaniniwalaan ni Stridem na gawa ng demonyo sa katawan ni Yujiro. Sa muling pagtalon at sipa ni Yujiro ay nasaktan ang braso ni Dapo. Lalo na noong muling mabilis siyang pinagsusuntok ni Yujiro na parang baliw. Kaya nanghihina ang paningin ni Calvo at nanginginig ang kanyang mga tuhod na napa-atres. Sinadya ni Yujiro na ipakita ang abs na binalak matusok ni Calvo. Ngunit na double finger penetration ni Yujiro ang mga butas ng tenga ni Dapo. Kaya nagnerbiyos ang mga nanonood kasama na si Tokugawa. Aalis na sana si Yujiro na naglakad, ngunit bumangon pa kasi si Dapo na alam ang nasira sa katawan. Pag-atake nito kay Yujiro ay sinalubong siya ng long hair at mabilis hinawakan sa mukha at ginawang pako ang daliri para matanggal ang mata ni Dapo. Nais itigil ni Tokugawa ang laban pero hindi pumayag si Dapo. Kaya masayang ginamit ni Yujiro ang tinatago nitong demon technique at malakas na sinuntok ang dibdib ni Dapo. Sinabi ni Stridem na demonyo daw ito na gumagalaw kay Yujiro. Nakatayong iniwan ni Yujiro si Dapo kaya binalak siyang bawalan ng referee. Pero sinabi ni Yujiro na patay na si Dapo. At pinakita nga na tigok na si Dapo na nakatayo sa ring. Pero agad nilang dinala si Dapo sa 2 doktor at sinubukan nila itong buhayin uli. Ngunit hindi na ito humihinga. Kaya naiyak si Baki na naging drama king at hindi na makalaban dahil nawala sa sarili. Kahit nang tinawag na siya sa kanyang laban. Naiyak din si Tokugawa sa pagkamatay ng kapwa kalbo. Sumuko na ang doktor na naroon nang pumasok bigla si Kureha at sinabing nais tignan ang pasyente. Nagpakilala din itong doktor na expert sa operation. Humingi siya ng karayom sa nurse at tinusok ang isang parte ng dibdib ni Dapo para daw maging anestesya.
Sa kanya pinaupo si Dapo at tinusok ang tiyan nito gamit ang lumusat na kamay. Ayaw daw niyang gumamit ng scalpel para hindi masira ang magandang katawan ni Dapo. Sa kanya pinampang puso ni Dapo gamit ang kamay. Kaya biglang bumalik si Dapo pero kalbo pa rin. At agad nila itong dinala sa hospital para maayos ayon sa instruction ni Kureha. Hinawak-hawakan ni Kureha ang mukha ni Baki na sinabing cute face daw. Saka pinalo sa likod at sinabing ang susunod niyang lesson ay kung paano sirain ang katawan. Saka sinabing magkita sila sa laban. Dahil sa nakita ay natakot si Baki na hindi daw mananalo. Kalaunan ay nagpunta ng ring si Kureha at ipinakita ang kakayahan nitong magpaputok ng rubber water bag gamit lang ang lakas ng hininga. Nag-usap sila ni Kosho sa loob kanina at balak ni Kureha na ipakita kung paano sirain ang katawan ng isang tao. Kumuha pa ng goma ng gulong si Kureha at sinira ito gamit lang ang pisikal na lakas. Lumabas naman si Baki at kita sa mukha nito ang ekspresyon na hindi nila malaman kung natatakot o hindi. Saka ipinakita ang nangyari sa kwarto kanina na may ipinasok na babaeng naka-wheelchair kasama ang mga bodyguard para hanapin si Kureha. Ito si Yasuko na dating naging pasyente ni Kureha. Dahil kay Kureha kaya siya nalagay sa wheelchair. Binayaran nila ang doktor para sana gumaling. Pero ibang eksperimento ang ginawa nito sa katawan ng babae na hindi safe. At nagrason pa si Kureha na alam daw ni Yasuko na 50-50 ang pwedeng kalalabasan ng operation. At nang mag-research sila ay peke na doktor pala si Kureha. At hindi nila malapitan dahil tinatago ng hospital kung saan siya nagtatrabaho. Dahil sa narinig ay nagalit si Baki na nagkaroon ulit ng dahilan para labanan ang inakala nitong mabait na Kureha. Kaya pagtunog ng bell ay mabilis na sinuntok ni Baki si Kureha na naipit sa pader. Saka din sinipa sa mukha kahit nakaupo. Inuppercut din ito at muling binayo ang mukha ng magandang lalaki. Buong lakas na sinipa at siniko ni Baki ang ulo ni Kureha na natamba sa lupa. Saka parang artista na pakaway-kaway pa si Baki na hiniyawan ng mga tao. Masaya naman si Yasuko sa nakitang pagbagsak ni Kureha. Ngunit sinabi ni Kosho na nagsisimula pa lang ang laban. Biglang tumayo si Kureha na suntok pang cheeks daw ang ginawa ni Baki sa kanya. At nakita niya rin ang mga dating mga pasyente na nakapila sa tabi. At sinabing ang sakripisyo nila noon ay para sa mga nagagamot na tao ni Kureha ngayon. Nagkasagutan pa sina Kureha at ng mga kasama ni Yasuko. Pero sinabi ni Baki na balik sila sa laban. Sinabi ni Kureha na sinadya nitong magpatama para lang malaman ang lakas ni Baki. At saka ito pumusisyon na parang tatae. Sinabi ni Stridem na binuhay ni Kureha ang pinatay niyang si Dapo. Kaya nagka-interest si Yujiro na makita ang kalaban ni Baki. Sumuntok si Baki pero inuppercut lang siya na naitapon. Muli siyang tumayo pero hinabol ni Kureha at sinapak. Saka pinulot at muling tinapon sa lupa. Ngunit sinabi ni Yujiro na ayos lang si Baki. Patuloy na sinaktan ni Kureha si Baki na tinuhad-tuhod. Saka pa ito sinapak ni Kureha sa ulo. Ngunit nakatayo lang si Baki na tinawag ang pangalan ni Kureha at sinabing magseryoso sa laban. Dahil lahat daw ng patama niya kay Baki ay wala man lang solid ni isa. Umuwi na lang daw ito kapag hindi seryoso sa laban nila. Kaya nasaktan ang ego ni Kureha na gagamitin na daw ang teknik na para sana kay Yujiro. Hinuli nito si Baki sa leeg patalikod at tinusok ang ilalim ng shoulder blade ni Baki. Kaya napasigaw ang natusok na virgin. Tinusok ni Kureha gamit ng daliri ang tiyan ni Baki. At kasunod na tinusok ang liver ng bida na mas nasaktan. At nais daw ni Kureha na atakehin ang cranium ni Baki gamit ang panga niya. At sinapak sa panga ang bida na natamba at natigil. Pero dahil sa fighting spirit ni Baki ay muli itong tumayo. Napag-aralan ng doktor na maraming tubig sa katawan ng tao. At nais din itong gamitin ni Kureha sa pag-atake kay Baki. Gamit ang palad na pinaatong sa dibdib ni Baki ay sinampal ito ni Kureha, kaya hindi makagalaw si Baki dahil sa shockwave. Saka pasulyap-sulyap si Kureha sa kinaroroonan ni Yujiro na kinukuha ang atensyon nito. Saka pasinigawan ang pangalan ni Ogre at sinabing hindi sapat si Baki sa kanya. Kaya nagalit si Yujiro na sinabing bababa doon. At mabilis na tumalon mula sa itaas sa ring. Sinabi ni Yujiro na sabihin lang ni Kureha kung nais na niyang mamatay para gawin ni Yujiro. Pero pinaalis ni Baki si Yujiro dahil laban niya iyon. Sumigaw si Yasuko na itigil na ni Baki ang pakikipaglaban dahil ayaw niyang masaktan ang bida. Pero sinabi ni Baki na kailangan niyang talunin si Kureha para malabanan niya balang araw si Yujiro. Nagreklamo si Kureha na hindi siya matatalo ni Baki sa ganong structure ng katawan. Kaya sinabi ni Yujiro na talo na si Kureha, dahil isang suntok lang ni Baki sa kanya ay masisira ang katawan niyang pinagyayabang.
sa kasinabihan si Baki na patunayan niyang mas magaling siya kaysa sa basura na Kureha. Pag-alis ni Yujiro sa ring ay sinabi ni Kureha na hindi siya naniniwala na isang suntok lang ni Baki ay talo siya. Kaya hinamon ni Baki si Kureha na ipinagyayabang ang katawan nito, nabigyan siya ng pagkakataon na suntukin si Kureha. Kaya pumusisyon si Kureha na sinabing kapag mag-counter siya ay tigok si Baki. Nagbuelo nga si Baki at malakas na susuntok. Pero sa isip ni Kureha ay malakas ang abs niya na kahit si Yujiro ay hindi kayang sirain. Ngunit pagkasuntok ni Baki sa kanya, ay walang nagawa si Kureha kundi ang ma-knockout at natomba padapa. Kaya masaya ang mga taong pro Baki. Sa kwarto ay hindi matahimik si Kureha dahil sa sakit na nararamdaman sa tiyan. Kaya naitapon ang mga kalbo na humahawak sa kanya. Sinabi ni Baki kay Kosho na alam niyang dadalhin sa operation room si Kureha bago niya ito ginamitan ng taijutsu. Kaya sinabi ni Kosho na masakit ito para kay Kureha. Ngunit sinabi ni Baki na paano naman ang mga ginawang labrat ni Kureha. Kaya hindi makasagot si Kosho. Patuloy sa labis na pananakit ng katawan si Kureha kaya sinabi ng matandang doktor na kailangan nila ng type AB na dugo. At dahil naawa din si Yasuko kay Kureha ay tumayo ito at sinabing type AB ang dugo niya. Sinabi niyang na-inspire daw siya kay Baki na tumatayo pa rin kahit natatalo kanina. Kaya tumayo din daw at naglakad si Yasuko dahil baka takot lang niya ang dahilan kaya siya nakapako sa wheelchair. Kaya nagulat si Kureha na napaiyak dahil kay Yasuko. Pagkatapos pa ay nagpaalam ulit si Baki kay Kozu. At sinabing aalis siya ng 3 araw kaya bantayan muna ng babae ang aso nito. Napunta siya ng bundok kung saan siya dati nagsanay para muling mag-meditate. At natapos ang series.